na samon natin mga kagamba. Mga gamba, may samon na tayo mga gamba. Unboxing tayo ngayon pero hindi kagaya nung dating presyo natin, napakamura. Nagtaas na mga kagambang samon. So bago yan, shoutout muna tayo kay Gab Del Monte at saka kay Aldrin Sahilan. Shoutout sa inyong dalawa mga gamba. Ito na yung gagamba natin mga gamba. Ito to. Unboxing natin to ha. Yan. Ayan mga gamba. 24 lang yan mga gamba. Yan o. Bilahin natin o. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So ang laman ng isa, dalawa. Ayan o. Ayan. Ayan. Tignan natin. Ayan o. Ganda. Tulog ka agad. Ayan o. Alam mo to. Yan mga sukat din mga kagamba. Tapos mga ikwang marik. Ayan mga kagamba, salmon. Gawin natin dyan. Sukatin nga natin ang salmon na yan. Ayan o. Kailan na actual na sukat. Matras yun. Ayan. So, next. Ayan. Diba? Dami tayong 24 ito mga kamba. Ayan. Para makita yung laki niya. Ayan. Okay, next. Ayun, brown siya. Yan. Ayan nyo. Oop. Uy, laki. Binuka niya, laki. Ayan. Next. Ito sila, oh. May nabuhang.
Oo. Uy. Hmm. Oh. Oh. Okay ah. Hmm. Ayan. Hmm. Oh. Ayan siya. Lampasan. Yan. Halimaw. Yan. Uy. Right. Next. Uy. Brown. Yun oh. Ang gandang kuha niya. Malikot to. Ang liksi. Oh, kapit niya oh. Bilis. Kita mo na sa ngayan, malikot siya eh. Amoy. Ang itlog na tong isa. Laki nito. Oh, laki. Halimaw na halimaw. Aha, maraming tae. Ah. Halimaw. Ang itlog. Ayan. Kalat ng salmon. Ayan. Ayaw. Ito malikot yata kanina pa. Ito. Ito nga, alis. Ito ka lang.
Kita nyo? Puro itim ha. May ilang brown lang ha. Ito, brown ito. Ayan, brown yan. Isa po kulay yata. Ayan, nasamon natin mga kagamba. Ayan. Tingnan na ka dyan. Okay. So, ayun mga kagamba ha. Hanggang sa muling pag-unboxing natin ng salmon na darating mga kagamba. Okay. Salamat. Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!